Hello everyone, welcome back to my channel, Ambi Small Kitchen. So ngayon guys, medyo masama ang aking pakiramdam at inuubo ako. Kaya gagawa ako nitong gamot sa aking ubo. So kailangan lang natin ng luya, lemon, at isang tasang tubig. So pagkukuluan ko muna to guys ng yung makulong-kulong siya. So kailangan mainit na mainit ang ating tubig. So, ito guys, hindi ko naman uubusin. Kalahati lang gagamitin ko nito. At dito, kukuha lang ako ng kapirasong loya. Siguro ito guys, pwede na to. Para hindi naman masyadong maanghang ang aking inumin. So, hiwain ko muna ang luya at lemon. Guys, gagawin nyo lang sa luya. So, ilalagay ko na guys dito ang luya sa tasa. At syempre ang aking kalahating lemon. So, kalahati lang. Bukas naman po yung kalahati. Kung wala kayong lemon guys, pwede naman ang kalamansi. So, ang iba, ginalagay pati ang balat. So, ayoko ng balat, mapait. So, ito lang katas ang kukunin ko. Then, ang ating hot water. So, ayan na guys. So, tatakpan natin ito mga 5 minutes. So, ito na guys. Ready na ang ating ginger and lemon tea. So, salain na natin para alisin yung mga nandyan sa loob. Siya nga pala guys, kung gusto nyong lagyan ng honey, ay pwede rin. Honey or asukal kasi mapait at maanghang ito. So sa akin, okay na ito. So hindi na kailangan ng honey at sugar. So inamin na natin to para gumaling na. So ito na guys, ang aking gamot sa ubo at sore throat. Ang sarap.